So mag-prepare na sad ko kay magsundo na pud ko sa ako ang mga alaga no. Ayun na pud may nag-eskwelahan. So hello everyone, this is the day in my life as OSW, as a nanny, as a all around. Muna ako ang everyday na ako nga trabaho noon, so kad nga balik eskwela na sila. Nagsayo dahil may ganhin no, kay alas 11:20 lahang tinggawa, so kami nag-anime direk alas 10 pa lang na anami direk kay traffic lagi. Andagan manggod sa gikan sa amoa dito all hour paingon diri silang eskwelahan is 40 to 45 minutes pag may stuck ka sa traffic aw maabtan jud sa ka oras. Ang gani kay gabaklay ko. To ano to sakyanan, layo tayo. Nagsunod-sunod ang kuan school bus. Wag yapoy parking area. I-cross pa gyud dito skaraw. Traffic gyapon ang bus. Gabaklay ko kay unsa na oras hapit na to 20. Layo pang nao ko eh. Torad to. Sumura na. Oh, traffic tayo. Tanawang school bus ng gawas. Okay, bye. Tapos sila ng gawas na Alia. Nagulat kami dito sa gawas. So, tapos sila ng gawas. Ay, Afrapod, close pa ilang. Okay, so the phone? Muning sa tubangan. Nami sa likod nag-agi. Ito may nag-agi sa likod. Year 1? Og nanggawas na gid sila og kaning isa kay kapoy gid siya no. Og tuara pod ang magulang naguna-una na siya.